Parong gyud kay Basig. Masuk ko ke video. Jedo, may dala si Jed pahabol. Shout out guys. Kasi vlogger ah guys. Okay, follow lang siya guys. Manuel Arcelias. Pag daganan ni followers ba? Papo kung duha ka dito ng nanani pa kung ano. Atban siya. Atban. Oy, ano. Pagluto na nga. Nga kadaghan nga kahoy oh. Always man ang makahoy dire okay wala may nitso. Yan ako si Babaw ba. Bago ano? Ito nang ilit si Babaw. Kainit pa na. Kaluto na eh. Problema ang ilit sonda. Ya, dia Babaw kaya anak nito. Gatuyo. No? Mula naman gani. Pas-pas kayo ni pula. Kuha na. Mula ulit na lang tayo. Pas-pasan pa. Sige sa kayo. Hindi na? Tumpan. Okay. Lumatayan. Bakalitan ko. Oo, karang klayo. Karang klayo. Kasa. Kasa. Bawa ko na patungan din ko. Kasa. Sa unang panahon, bago ang unang tira no? Galing ulo niyo, luto ka na? Sama nga mo sigla na natin. Ada Joti Jan? Paham dah Jon? Ay, sabar na. Kumusta nang bibi na? Bantay bata anak. Jadi lah merukuk mas jadi lah. Bisa man mo eh. Lo, masa luto na mo dia. Ay ko, ikaw ang tira na tanan? Di cooker mo na kadi ay. Cooking master mo na ini. Master cooker. Cooker master nya. Master cooker pag yun. Doble. Kumusta man mo nga? Okay, that's alright. Alright. Kaya kayo mga orang. Kaon po na may buhat mo po di. Kami kay kaon. Nindot kayo magtinabangay ba? Kaya dali rin mo. Pasensya mo dia, kaya di juga katabang dia. Mas saya meninjau terada kay pangbiho na paset. Sa mong tirada na boss. Boss, sir. Oy. Ayo sa. Apa man telechon? Surod na lang. Ito ang sabi mo. Ay, nandayon na kayo. Kanami lechon. Surod na lang na.
Lahir ang matigas baboy kan? Lahir ang matigas baboy. Init-init kira-kira lang. Kering tama juga. Ini pun tuyo pun. Ini kinipsing na kayo ni kumanto ka sa no? Nasa kainit siyempre na. Wala nga. O patakad to. Practice na dahan. Ay. Adi na po kung practice eh. Bahala ka na pula. Pwede ka na Kamu tayo ganigin to na practice ka naman ay pruhan. Pwede ka na madala pa sa practice ba? Kaya madala practice na. Pamintal. Damay ka ng pamintal. Pamintal. Kurang na yung tato ko. Ito po baboy ang tato. Mga pilig na po. Nakaipog ko. Ito yung tinapi ko. Lingin. Ito. Tulak na daw. May yung sungkit eh. May yung sungkit ang baga ba? Ay, ganun sa kiting tagay. Ay, yung sungit tagay. Hindi tayo ng bumali ba, bumbong. Hindi ko sa ha? Gani? Oo? Oo. Abot ang dumog. Abot ang dumog. Sa danton. Oh! Pista! Hindi no? Hindi mamatay ka lang. Ay, hubag. Hindi pulo ko ba? Kamuti na rin na kakalan. Ito yung malubang ng... Wala may depensa sa iyo. Wala kayo magbata. Init din eh. Tolong. Tarik ketiga. Yes, udah. Tidak ekor. Terus break. Kasih. Abot ka kung init ya. Balhin ka na yung mukhang posisyon, no? Ah? Ya, sudah pula-pula. Bueno, kaputulog ng mantika sa lawas, ano? Mantika sa lawas ko. Baglis, no?
Dugay kayo ito na hulot? Ya. Bakit na? Nagkaroon ng butang. Marami na hulot. Buksan ba? Asago na lang. Bukat. Lalaya dyan. Sila. Dagat ito sa anak ko lagi. Ya. Kaya na Itu juga ada no? basta ka itong lagi pagkuhanan. Dugay ka itong, kapila ito ni mo gulay-gulay mo, no? Ada ng butang. Imo na lutong sa ito, kuhanan ba? Ito. Mga pizza no? Okay. Wala na ko bit-bit ron. Pili ko huli. Mukha niyo, dahil ko may hayat ako. Kita kasira. Ano? Ano yung maputol no? O, ganun ka. Hayat ko na. Ano man, sa atin? Ano man? Duga siyang, duga ka. Hindi ka sulot. Bigyan siya crispy, no? Bili kinainit ba? Kabot sa kuwan. Tubig no? Ito mah. Ano na yung Binat na kol. Parang hayat na, binat na, aso-aso na. Kaya pa dai. kung sa manaligo na ka? Kusinero sa Espiritu ng Gasa. Wala, dili live eh.
Di mga siniro na sila tanan dia. Mga KSP, mga pangkana, tirador na sa kusina. Okay, so yan dito. Yan. Tulas lang siya mag-itson. Wala po bilhin. Balik mo na. Butok kayo. Bawa ni horot ay. Tabungkong. Ginawa ay. Madagan ka na. Ayo. Ilaw yata. Ilaw yata. Hindi na naman isbila. Kahapon, katugaan ang hilaw. Dito, mayo iba. Usahan na namin. Yung mga bila namin dodong, pakauma namin. Alam na! Dagang itong paksiw. Ako na nga, makakanan ko na ba? Tama, ako na ako na. Ba't ano na mo ako dagang paksiw? Okay. Pero dito ba? Wala na kayo. Dalan mula. Ay, natawa. Dalan to sige sulod na. Dito, alis na. Bakit? Ulok mo kabong no niya. Kaulog ginanakalitso no niya di ko ro yun. O ako bang torture ba? Ulok mo katawa ta ba? Yang kada mo ulok mo kalitso di mahulot pa yun. Basta gulan mo no. Pasama ko kaya na picture siya kaya na. Okay. Siya, artista ka na. Pula lagi mga KSP, pula lagi litson mga KSP. Wala yung tabaw ah. Apa yung pagkagi ng primero, ako mula nagluto kay. Gawin ito.
Dito lang pa Liar ang pula, eh. Para sa doon, ito. Ano mo tawala ko sa inyo? Ito, sumpa. Ano wala ko sa inyo tabang? Ito, kinagawa na ulit. Ito, alam sana. Iyang tasyon, ulit. Ito ka na eh. Yung tama ka eh. Ang pangiraman. Bro, okay naman. Okay, okay na. Kaya hindi ulit, no? Ako ka, kamatang ulit, Pipoy. Nasa doon eh, hindi pa kayo, apa doon eh, kaya ikaw, sa kasama ka mo, yapre, hindi nga. Law na, kaya sibulan ba? Eh, hindi, ulan nito. Tukar yan, malimoy ito. Tukang mo yun, no? Talay niyo, hindi na, ang maya ba? Das jen ko yung video. Ikaw, mo yung katawa. Mo ko sa kan. Ano pa pulay ng kiskis? Ano kayo, pinito mangharang dito ng litsan. Kamay ni kiskis. Lunggan. Ah, Balik. tunggu ujung-ujung berabot tuh. Balik ka pa ng tindahan. Pasok ko dito. Kasi pare, ganun din yun. Ako sige, kasi yun. Uy, gusto mo tayo. Nauna na. Tulong balik-balik. Ulit. Yung problema ko. Eh, nabot na sila ako. Nabot na ako nakais ko. Mapi. Ada kakay, namura nila yung tulak. Dikit ako eh. Sino sa pro na ako. Sino ko. Ang giguhan na yun. Bakit hindi na ito yan? Ang sabi ni Bada lang. Buwag bata sa baboy yun. Ngayon na yung kumubot. Kiso ni bata. Salay. Ay, gila ay dini. Nabalis mo. Kasi
Sino ning kwalo yun mo? Bidadan. Mas badan lagi ni balik. Pumabot. Panin ito kan. Asa balita? Pemilisan sa papait din. Pemilisan sa papait. Kondong sinday. Kondong sinday kena kuanan deh kanina. Balik ha? Enggak pa. Tahu pa. Sus, mayroon yun ba? Wala ko kaing na ito yun eh. Kaya di na ni kinahanglan. Kaya sila si Mano. Kasi kung tanaw dito. Wala pa ko ni Anto. Kasi gubog mo Anto ba? Kandang ko dyan na to. Waktu ingat di tempat ko. Usah mana Jo? Usah mana silihan. Ay, hilog ito! Baru pinasahe mo na imo. Baru pinasahe mo na imo. Ngita mo kagsili. Ha? Pagpupirahang dagay na. Wala may kakitan baboy ako. Nama sering kering-kering gitu. Masuk lah. Apa kan yang nagkuha nung? Wala. Apa kan yang dodok ng bis? Bagus sila abot. Dan ito siya gangan na dito sa ito nagdala anak sa niya. Pagod ko sa bata, may magpapos sa spring break. Masubong ito nag-abot. Ilang ko sa bata. Kaya nagkahapon nagpakabaka kita ito baboy. Asa balita? Dapat ma. Dapat ito. Ano ma? Usog na kayo. Sa stream na. Usog ang gwa ka ba? Magpagkamay kayo. Buwan di kaon. Gani.
Lumaya lang. Ito, kasama to. Nakikita sila ni Kimba yung Perlita. Kay kaila. Yan ako ay. Gamay yung pagkano. Gamay yung pagkano. Sige mo. Sige mo. Kita-kita. Kung nakay ko na Mama ng babae, madok na dapat. Ako naman Kasi mo ba? Hindi. Sabi baby, ano yung di ko na na. Kung nag-ingnan, Ano sa manto di ko maulap hindi mo ko ang to. nag-ingnan nila. Lahan na dito pala ni mo manok. Ikaw naman. Hindi mo pwede siya kaulo ganihito. Kumas? Ikaw na. Lagi sa wala. Hindi ko kukunin. Juan, ganang ang signal. Di po ka doon. Download? I-download daw. Pero wala ka. Kung nakay ko. May bago ko kayo eh. May Christmas God. Anan Christmas. Anan Christmas. Naalan tayo isip na diyak sa mo. Anan Christmas. Kung napatawa na si Cristo na. Balok. Ya, Christmas na karon. Christmas na karon. Nay, Christmas na karon. Yung mga mag-away. Mo gani. Mayo pero may Christmas na to. Naalan tayo isip na. Naalan tayo isip nga bago kayo. Naon. Party kita ba? Ayan, mami. Ya, simplistic ito. Libre ito. Pakain ito, mami. Okay, mga pakain simplistic. Anak mo na, may kami ka sa tinuan. Basta isa mga Muslim kayo mo. Wala na mo nga ang lesson ni Dre. Saan mo ito nito na Mula ko nahilisan. Mula ko nahilisan sa tinae ganito ng papayas. Kaya kayo, muna kayo sana ko siya. Kaya. O, panihon ko lang tayo. Maaga. Hindi ito mahilisan ko kaya parang paon ko.
Balik lang din din. Paniya to din. Oh, sana sa iba. Gani ba? Malay. Amerika din mo ang sa Mindanao. Ito kaya? Ngayon may dito. Wala ko rin ako. Orang ni mag-umira, magdala ko rin dito. Dala mag-umira. Dalawa mo rin dito ng banang asawang dito eh. Mura siya mabuang ng butang ko ang dito. Hindi ko kuman. Grabe ba sa dito? Hindi pa na dito. Matawa na? Kwanto? Magsulit siya. Pwede kayo. Nanay, bantay din na. Pwede gagawin na. Panama, English siya. English siya. Kabanista, English siya. Ilang magtuturo. Diba? Sabi na kabutan nila. Ano yung pumit? Hindi na to. Makalimut. Saan po ako makalimut rin? Makalimut ko. Ilag ka to. Ikaw, Andre. Ano yung pumit? Hindi ako ha. Hindi ako sa oras ng tao. Wala palang pinahan. May ano ba? Wala na ka na sa Ada din siya. Money back now and have a Merry Christmas. Dan! Na importante ang pagkasko ang iyahang pagdakop sa panisura. Wala ang iyahang maka-ilis sa iyahang ilis. Kumana yung atak sa puto. Pinapasok ko na pagka nito. Ako na daw kayo sa balimutan yung marami.
Sabi ko, langit. That I can't have to give my senorita. Parang gyud kay Basig. Masuk ko video. Kaya doon, may dala si Jit, pahabol. Shout out guys. Kasi vlogger ah guys. Okay, follow lang siya guys. Manuel Arcelias. Pag daganan ni followers ba? Yan na nga.